There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Jesus, He died for me. The shepherd gave His life for the sheep. Now I'm free. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Jesus, He rose from the grave. The King of Kings, setting free the slave by His. Diyos maray na aldaw sa Indogabos mga tugang, Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos. And welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunyan aldaw ning Lunes, petsa 30 kang bulan ning Setyembre 2024. Ultimo dia de mes, last day of the month of September. Kasi sa aga, October na. Ay, dalion talaga ang panahon. October, November, December, tulong bulan na sana, Christmas na naman. Ano? So, magayon talaga na, sabi nga ni, na araal daw, sa tuyang tawaan ning importansya ang sa tuyang aldaw, ang satuyang buhay. Anyway, mag-iribahan kita alauna hanggang alas 2, Lunes hanggang Sabado, magayon ng mga tugang na nag-iiribahan kita. Ayan. And by the way, ini po sarong tape as live. Kasi Father Boots po, maabot pa sana sa aga. Yaon po ako duman ngunyan sa Manawag, Pangasinan. So anyway mga tugang, mag-iiribahan kita giraray sa October 1. Tama, live ako. Iyo. Anyway mga tugang, kumusta po sa inyong weekend? Sana po kamo ay nakapagpahingalo. Iyo baga, pag weekend baga, magayon nakapagpahingalo. Si iba nga naman ay naglaba. O kumusta po? So nilabhanin do, natuyo ba? Sana naman natuyo, Pero mas magayon talaga, igwa kita ning break baga sa buhay, Pero ang sabi nga ni, pagpapahingalo sa espiritu. Importante mga tugang iyan. Kasi ang kapagalan ay yaon iyan. Pero sana, sabi nga ni, resting in the spirit. Yan. Kasi baga, ang satuyang mga lawas, ang satuyang katawan, ang satuyang, sabi nga, hawak, ay talagang napapagal iyan. Pero ang satuya maning kalag, in a way, dahil sa, sabi nga, ining stress na iniho, yan ang satuyang mga nakakatao man ng kapagalan, paparaisip ka nga ni. Kaya kay puwan talaga, every Sunday, rest with Jesus. Yan, magayon mga tugang. Siguro naman nadaog din do so ebanghelyo kasugma baga, nag-importante niho talaga na sa tuyang reparuhon, saka atamanon ang sa tuyang mga sadiri. Minsan baga, daita na aataman ang sa tuyang mga sadiri dahil ang pigaparataman ta na lang ang ibang mga bagay-bagay bako na so sa tuyang sadiri. Kaya magayon atamanon tamang girare ang sa tuyang sadiri. So nadaog ng ebanghelyo kasuhapon na sabi nga ni na mabuti na lang putol-putol kaysa naman buo ka pero nasa impyerno. Ang but lang sabihin mga tugang na anumang mabuti gawin lagi, at anumang masama itigil na. At the same time, sabi nga natin na talagang iwaksi
at the same time, talagang wag na nating gagawin, So mahalaga po na tayo maging kasangkapan ng kabutihan, Importante mga tugang iyan na alisin na natin. Sabi nga, puksain na natin, cut it off, So putulin na anumang mga bagay na makakaraot, putulin, ano man makakasira o ano man makabibigay sa atin sa kapahamakan ay putulin na. Ibig sabihin, itigil na. Huwag na natin ipagpatuloy ang mga masamang balak, ang masamang hangarin, ang masamang gawain. Itigil na po yan. Maganda ba yung kahapon paalala sa atin? Itigil na po natin ang mga masamang bagay. Tulad ng halimbawa, maganda yan, na itigil ang mga pang-aapi. Itigil na natin ang mga panglalait, itigil na natin ang korupsyon, itigil natin ang pandaraya, itigil na natin ang mga pagsasabi ng masama, itigil na natin ang mga bisyo, itigil na natin ang mga pagmamarites, o panghusga, itigil na po natin yan. At pag itinigil mo yung mga masamang yan, dapat meron tayong alternatibo na sinasabi nga natin, ipagpatuloy po natin ang gawain mabuti. Yan. Ipagpatuloy natin yan. Kasi pag itinigil mo, kinakailangan mayroon tayong ipagpatuloy. Yan. Anong ipagpapatuloy natin? Anumang kabutihan. Yun. Halimbawa, ipagpatuloy natin ang pag-aaral. Maganda po yan sa mga estudyante. Ipagpatuloy natin ang kalinisan. Lalong-lalo na hanggang sa ngayon, ang problema pa rin talaga ng Pilipinas ay basura Ipagpatuloy na natin ang kalinisan. Ipagpatuloy natin yung pagtatanim ng mga kahoy. Kasi importante po yan Lalong na itong mga nakikita natin ngayon. Kasi noong nakaraang Sabado, noong September 21, ay tulad nga yung International Coastal Cleanup. Di ipagpatuloy po natin ito kahit hindi, sabi nga na hindi every first or third Saturday of September, pagpatuloy natin. Maganda po yan na anumang mabuti ipagpatuloy natin. Anumang masama, iwaksi, itigil na natin yan at huwag natin ulit-ulitin. Maganda po yan. Anyway, ngayong araw na ito, na pinagdiriwang natin ang isang santo. Ang santo po na si Saint Jerome. Naalala mo ba si Saint Jerome mga tugang? Si Saint Jerome mga tugang, siya po ay, sabi natin, scholar. So siguro magandang ating talakayin din si Saint Jerome. Si San Hieronimo. Okay? Yun po, alam mo, isa po ay namatay nga doon sa Bethlehem, kaya mayroon siya doon na estatwa noong 420. Sino ba si Saint Hieronimo o si Saint Jerome? Actually, mayroon siyang sinabi, the ignorance of the Bible is the ignorance of Christ. Kaya basahin ang Bible. Yan. Si San Hieronimo mga tugang, sabi nga wika ni Papa Benedicto ika-15, ay pinipintuho ng simbahang Katolika ang pinakadakilang tagapagpaliwanag ng banal na kasulatan. Yan. Scholar po siya, ng Bible scholar, na nahulog ng langit sa sangkatauhan. So, yan talaga ang maganda, At sa kanyang pagsisikap, ay nabuo ang opisyal na salin sa wikang Latin ng Biblia, na siyang pinanggalingan ng ibang mga salin mula noong ika-4 na taon, yung mga translated Bible, So napakaganda po 'yan, So yan nga, kasi sabi ko nga siya po ay siya nag-translate
ng Latin, ano? Sa Latin po, translate niya 'yon. Si Hieronimo mga tugang ay galing sa isang mayamang angkan sa Stratidinium sa Dalmatia. Ano? Nakapag-aral siya sa mga tanyag na paaralan noong panahon iyon sa Roma at saka sa Trier. Ano? Nagmula noong 374 hanggang 382. Si Hieronimo mga tugang ay nabuhay sa Chalcis, Syria. Siya po ay sa disyerto kung saan siya nagmuni-muni at nagpakasakit. Iyon, kasama penance. Sa Antioch ay naging pare siya at pagkaray nag-aral sa San Gregorio ng Cianciano. Nakaraan ang ilang taon sa Roma bilang kalihim ni Papa Damaso. Nagtungo siya sa Palestina at sa loob ng 3 taon ay isinalin niya ang banal na kasulatan. So, he translated the Bible. Sumulat din siya ng maraming aklat tungkol sa buhay ng ilang mga santo, tungkol sa kasaysayan at pagtatanggol sa simbahan. Okay? So, yun po ang magandang kwento ni San Hieronimo sa St. Jerome. At siya po ay nagsabi, ang hindi nakakakilala sa Biblia ay hindi rin nakakakilala kay Kristo. Kaya basahin talaga ang Biblia, no? Ang kaalaman sa banal na kasulatan ay isang pananggalang ng Santa Iglesia. Yan po ang makatagang sinabi ni San Hieronimo. Kaya magbasa tayo ng banal na kasulatan, ang Biblia, no? Lalo na sa Bagong Tipan, diya'y narinig ang salita ng Diyos. Hindi sa sariling pagpapakahulugan, kundi sa pagpapaliwanag ng simbahang Katolika. Kasi gagawin natin itong sa pangsariling pagpapakahulugan ay hindi po maganda yan. Kaya meron tayong dapat official, hindi kanya-kanyang interpretasyon. Anyway, babalik muli si Padre Boots pagkatapos ng mga paalala. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tayo matutunay. Ang may tapang, itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salud asin pang turismo, programa kantes, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay mga tugang, balik po kita rin sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunya na daw ning Lunes, petsa 30 kang bulan ning Setyembre 2024. And by the way, ini po sarong tape as live, ano? At ngunya na daw nga ni sa tuwing sineselebrar ang kapistahan kang isang Bible scholar na walang iba kundi si Saint Jerome o si San Hieronimo, ano? Talaga po ay pinag-aralan niya ang Biblia, ano? Siguro magtataka, paano mo pag-aralan ang Biblia? Ano? Ang Biblia po, unang-una ay ang salita ng Diyos, ano? At ang salita ng Diyos, may mensahe ang Diyos para sa atin. Kung titingnan natin, ang Biblia ay isa library, ano? Pero ano talaga ang mensahe ng Biblia sa atin? Ang Biblia, sabi ko nga, is a library composed of many books. Ang mensahe nito walang iba kundi na tayo ay mahal na mahal ng Diyos. Ano? At dahil sa pagmamahal niya sa tuya o sa atin, nilikha nga niya ang langit, ang lupa, ang mundo, ang lahat, nilikha niya para sa atin. Kaya makikita natin sa unang aklat niya ng Biblia ay Genesis, simula. Ano? At pinakahuling aklat ng Biblia ay ang pahayag o revelation. So ito po ay masasabi natin na libro na nandoon ang mga pahayag ng Diyos para sa atin, ano? So talagang magandang pag-aralan ang Biblia, ano? Pero sabi ko nga, hindi lang pag-aralan kundi ang mahalaga dito isa buhay natin ang mensahe ng Biblia na walang iba kundi magmahalan. Ano? Ay, kasi mahal tayo ng Diyos eh. Yan naman, at dahil sa pagmamahal sa atin ng Diyos, sabi ko nga, hindi lang yung paglikha, kundi yung pagliligtas sa atin. Dahil ang tao ay nagkasala, pinakita pa rin ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa pagpapadala sa atin ng tagapagligtas. Ano? So yun. Kaya makikita natin mga paalala ang Biblia sa atin. Kaya mga paalala po yan. At kung titingnan natin, ang salitang Bible ay nanggaling po sa isang Grego na Biblion or Biblios, na ang buot sabihin, libro po yan. Ano? Kaya pag sinabing Biblios or Biblia, mga libro. Ano? Sabi nga, isang salita na to use the Bible a small library of its own. Ano? Talaga yan. Kaya, pero ang Biblia ay nahahati sa dalawang bahagi. Yung mayroon tayong Old Testament and New Testament. Ano? At sino po ang nagsabi na ang Biblia ay ganito? Ay ang simbahan. Kaya sabi nga, nauna po ang simbahan kaysa sa Biblia. Akala natin. Kasi ang Biblia, naisulat po yan, late na. Ano? Hindi naman ibig sabihin ng habang si Kristo ay nagtuturo, may sekretary siya. Hindi po.
Ano? Kaya kahit yung panahon ni Moses, hindi po nangangahulugan na si Moses o ng sa creation, nandoon ang isang writer o sacred writer. Hindi po yun eh. Ano, kung titingnan natin, nauna po muna ang simbahan bago ang Biblia. Ano? So, yun po. At anong simbahan? Yung mga mananampalataya. Kasi sasabihin naman ng simbahan yung building. Hindi po. Ang simbahan or the church is the community of believers. Yun. Okay? So, Old Testament and the New Testament. Actually, yung sabi nga, have a total number of more than 60 books. Ano? Yung sa Protestant Bible has only 39 books in the Old Testament. Okay? The Catholic Bible has the same 39 plus yung Deuterocanonical, which includes the following 7 books. Yun, kaya 39 plus yung 7 books. Kaya yung, for example, yung mga Protestante kasi kulang yung Bible nila, wala silang Deuterocanonical. Okay? Wala silang yung 7 books like Tobit, Judith, First and Second Book of Maccabees, Wisdom of Solomon, Sirach, and Baruch. Okay? So the Catholic Bible has also the following Deuterocanonical additions to existing Old Testament books like Esther in Greek, Letter to Jeremiah, okay, Prayer of Azariah, and the Song of the Three Young Men, Susanna and Bel and the Dragon. So both Bibles have the same number in for the New Testament, 27. 27. However, more important than the origin of the word Bible is the divine origin. Okay? So maliwanag po 'yan, Kaya sana maging maliwanag ini sa tuya, Kaya may nihong pagdating sa Bible. At ang Bible, mga tugang, kung mahiling ta, bako ining paniwala na kung saan bumagsak na lang inihali sa langit. Bako man tabi. Sabi nga, the question is, how did we come to have our Bible? Christian believes that the Bible is the Word of God. Okay? It shows God's desire to establish relationship with people. Yun naman talaga eh. Kasi nga, God likes to communicate with His people through His Word. Okay? And the very first chapter of the Bible tells us that God created the human beings in His own image and likeness. Makikita po natin yan sa Genesis chapter 1 verse 26 to 27. Even when Adam and Eve chose to disobey God, nagpasuway ang primerong tao digdi sa kinabaan, God continued to pursue them. Hindi man sila pinabayaan. Sabi nga, the very first question God has asked is the question, where are you? Sain ka mo? Yan, mahiling 10 mga tugang. Kaya the first question in the Bible is, where are you? Okay? Genesis chapter 3 verse 9. And that question actually demonstrates what is central to God's heart. Walang iba kundi tayo. In other words, hinahanap tayo ng Diyos. Bakit hinahanap ka? Alam mo, pag hinahanap ka, ibig sabihin, importante ka. Mahal ka niya. Kaya nga, di ba, pag dahi ka na hinahanap, ang ibig sabihin, dahi ka na importante. Kaya mag-ingat ka. Halimbawa, hinahanap ka, yung ikaw agum ka, hinahanap ka bilang agum, ibig sabihin, mahalaga ka talaga. O anak ka, hinahanap ka ng mga magulang mo, mahalaga ka. Kaya nga, where are you? Yan ang tanong ng Diyos sa tao. Well, yun nga, central to us, dahil this may not be easy to believe and accept, especially when we consider the greatness of God and how little we are.
Pero dito masasabi natin na talagang importante ka sa Diyos. Ako, importante sa Diyos. Huwag mong sasabihin, ay, bako man ako importante sa Diyos. Mahalaga ka sa Diyos eh. Okay, nahanap ka. David himself asked, why do you care about us humans? Why are you concerned for our weaklings? Sabi ni David sa Salmo chapter 8 verse 4. And yet the amazing thing is that this God, the one who created everything, actually chose to establish a relationship with us. A covenant ang tawag doon. Gusto ang Diyos makipagtipan sa atin. Yan ang mahalaga. Okay? So, yun. And kaya nga, ang Bible is a revelation. Pahayag po yan ng Diyos. Na may Diyos. Yan. At lahat na ginawa ng Diyos sa tao. Dahil nga, yung pagkakaroon ng relationship. Anyway, babalik muna si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdom. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahet ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's
dagos po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP, at ngunyanal daw ngani, sa tuyang ginigurumdum ang nag-translate ng Bible into Latin, Latin Vulgata, si walang iba kundi si San Jeronimo. Talagang pinag-aralan niya ang Biblia at naisalin po yan. Okay? So, sabi nga, paano ta maiintindihan ang Biblia? No? Because the Bible is the Word of God. So, the Bible goes beyond time and space. So, sabi nga, the Bible is able to speak to people from different periods and cultures. So, yan talaga naman, ang mensahe kasi ng Diyos ay universal. But the Bible was also given in the words of people in history. Di ba? So, ang Biblia po ay hindi ginawa sa lingwahe ng Kastila o ng Pilipino o English, sapagkat ang Biblia ay may pinagmulan po yan, may sabi nga, may period and culture, So the books in the Bible were written down and were first given not to us but to people who lived 100 years ago, hindi naman sa atin agad binigay, kundi sabi nga, first to the Israelites, sa mga Hudyo, and then to the early church. Okay, sa simbahan, yung mga unang Kristiyano, the early church. Then God, who in the best communicator, kasi sa totoo naman may mensahe. God is the best communicator. And knows that in order for people to understand Him, He has to enter into their culture and use their language. Yun. So, ang Diyos ay, sabi nga ginagamit niya ang kultura, at the same time, ang lingwahe, na kung saan siya ay nakipagtipan. Parang maintindihan nga. Kasi hindi man natin maintindihan ang Diyos Ano ba talagang gamit na salita ng Diyos? Well, the language of God is simply love. Yun, talaga naman. Love. Hindi naman yung lingwahe ng Pilipino, Kastila, or English, o Greek. Hindi. Love. The best language of all is the language of love. Pagka minuruutan, yan, dapat magkamiruutan kita. Kaya if you want to speak the language of God, then let us love one another. Di ba tulad sa nabi ni Kristo, na people may know that you are my disciples if you have love for one another. Yan naman talaga ang Bible Now, to understand the Bible, we need some knowledge about the following. Okay? So, hindi naman ibig sabihin na pag nagbasa tayo ng Biblia, iyon na kaagad. Unang-una, sabi nga, the languages of the Bible. Ano yung language of the Bible? So, tingnan natin, may Aramaic, may Greek, yun, the language of the Bible. And the process of translation, paano ba ito sinalin? At the same time, yung literary genre, of the Bible. Anong ibig sabihin ng literary genre of the Bible? Natawag niyan, may poetry, may narrative, may gospel, may laws, may letter, apocalyptic writing. Pag-usapan natin mamaya. At the same time, yung historical and literary context of the Bible, kasi minsan may literary, minsan may historical, at minsan may sinasabi may poetry, So at the same time, our own background as readers. Kasi kunyari, kita nagbabasa ng Bible, i-interpret natin ang Bible doon sa kanilang kapanahon, hindi sa atin. Kasi alimbawa, nung panahon kahit ni Jose Rizal, ni Matangere, so, huwag mong interpret in your own time.
kundi in the context doon sa panahon na yun. Okay? So yun. So language. So pag-usapan natin yung lingwahe sa Bible. O ano ba ang mga lingwahe na sa Old Testament? Sabi nga, the Old Testament was mostly written in Hebrew, except for a few chapters that were written in Aramaic. It was translated into Greek in what is known as Septuagint, 70. And the New Testament was from its beginning written in Greek. So tingnan mo, hindi po Latin, kundi Greek. Okay? And then Aramaic. Okay? So yun po yan. So, pero isinulat yan, hindi, pagkatapos lang namatay na si Jesus. Hindi naman ibig sabihin na habang sabi ko nga kanina, habang nagsasalita si Kristo, may sekretary si Jesus o may sekretary si Moses. Wala pong ganun. So, of course, there are divine itong mga sacred writers. There were other ancient translations, and the Syriac and Latin versions are generally considered the most important because they became the basis for many daughter translations. So may mga nagta-translate. For about 1,000 years, the Bible was read in Latin. Kasi po yan, from Greek, naging Latin. From Aramaic, naging Latin. From Hebrew, naging Latin. Kasi dala na St. Jerome. And the translation of St. Jerome, yung the Vulgate, being one of the most important translation. And by the 14th century, the Bible was again translated into other languages. Yan. But this came at a price. Yan po ang doon, di ba? When Tyndale translated the Bible into English, he was hung and burned at the stake. Sometimes we take it for granted that we have the Bible in our own language. Forgetting that it was taken so much sacrifice before the Bible came to us. Tandaan po natin, kailan lang ba nagkaroon ng imprint nagkaroon ng publishing, hindi ba? Hindi naman nung kapanahon ni Kristo mayroon ng printing press, wala pa naman So yun po, kaya din tayo. So very few are able to read the Bible in its original language, but at least of all of us can make an effort to understand the process of translation so that we can better train in reading the Bible. So, ang tanong ngayon, how was the Bible translated into our language? So, yun, paano ba na-translate yan? So, briefly, translation involves two variables. So, pag-aralan mo talaga muna yun. Una, yung tunay na lingwahe na walang iba kundi Hebrew, the source language. And the receptor language, which is kunyari Tagalog or English. So yun po ang pag-aralan. So kasi may mga idiomatic expression yan. Kaya hindi basta-basta ang pagta-translate. Ang translation can be done using one or two ways: formal equivalence and dynamic or functional equivalence. Ano ibig sabihin ng formal equivalence? Ito pong formal equivalence nito aims a word-for-word correspondence. So word-for-word po ini. Even the order in the original is preserved as much as possible in the translation. Kasi minsan sa pagkaka-translate po, naiba na yung kahulugan. Kaya talaga mahirap, So, yung dynamic equivalence naman, on the other hand, tries to express the sense of the original into how the receptor language would render it. Yan. Two examples of formal translations are the Revised Standard Version. Siguro nadawag na nindo yan. And ang Biblia. The Contemporary English Version and the Magandang Balita Biblia. Ito po ay halimbawa ng translations using dynamic or
functional equivalence. Anyway, babalik gira si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdum. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Tugang, balik po kita girari sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ini po tape as live, ano? At ngunya na daw na September 30 sa tuyang pinag-celebrar ang kapistahan ni Saint Jerome, isang Bible scholar na siya po ay nag-translate ng Bible from the original language to Latin, from Hebrew and Greek na ginawang Latin. At doon sa mga kanyang mga na-translate, doon na po galing. Kaya baka sa mga tuwid, sisay talaga ang, saan ba nang galing talaga ang ang Biblia, hindi ba? Sa Katoliko. Hindi naman talaga hindi naman talaga, ngayon yung mga translated na yan, galing sa Saint Jerome po yan, nga lang minsan let us be honest kasi minsan translated po ng ibang yan, pero ang makikita natin doon po yan kay Saint Jerome yan, kasi bago sinabi ko nga may tinatawag na dynamic equivalence or may tinatawag natin formal equivalence, so at the same time may literary genre of the Bible. Ano pong ibig sabihin ng literary genre of the Bible? Alam mo, the authors of the Bible express their message in different ways. Okay? So, using different genre or types of literature, di ba yung mga pagkakaibang literature, di ba? So, tulad ng poetry, yan, history, yan ang pag-ibang klase, iba-ibang klase sa Bible, ang genre ang tawag, genre, okay? Or types of literature. The knowledge of the genre is important because it gives us hint as to what the author intends to communicate. Yun, kasi halimbawa, yung poet, ang presentation niya, i-communicate niya in terms of poetry.
Ang istorya naman in terms of history. Yung mga pangangaral naman in terms of prophecy. Yung istorya naman in terms of narrative. So iba-ibang klase. Yan. Kaya dapat hindi basta-basta po kasi ang pag-aaral ng Biblia. Akala natin ganun lang basta-basta. May tinatawag na genre. So ito po, sabi ko nga kanina, it gives a hint as to what the author intends to communicate. And it also, sabi nga, establishes expectation on the part of the readers. So anong inaasahan kang magbabasa? An example of modern genre is the fairy tale. When you read a fairy tale, yung mga istorya baga, you know that the author intends to teach a moral lesson. Yun, di ba? Kung may mga alamat na yan. So, ang ibig sabihin, yung gumawa ng libro o whatever, gusto niyang magturo. O yan, okay? So, you do not expect the details in a fairy tale to be factual. Kasi fairy tale nga hindi factual. So that is not the purpose of such genre. Yan. So maliwanag dapat maging maliwanag po sa tuya. Yan kasi ang problema kung bakit nagiging magulo, kasi nga ginugulo natin. Ginugulo natin yung mga genre. So kung ano talaga yan. So for example, sabi ko nga yung kanina, yung fairy tale, hindi factual. So that is not the purpose of such genre. So likewise, when you read poetry in the Bible, sa poetry, hindi ba? Ang Bible kasi may poetry, may narrative, may history. So, ang ibig sabihin, for which there are numerous, you do not interpret the images there literally. Kasi poetry nga So, works of poetry differ from history. Yun. Sasabihin natin, pare-pareho lang, Father, yan. Pagkakaiba, poetry is different from history. Yun. Even history is also different from prophecy. Okay? O sabihin natin, apocalyptics. So, alam mo sa Bible, maliwanag po iba-ibang klaseng pagkakasulat. Yan, ang ibig kong sabihin. Iba-ibang klaseng pagsurat. Kasi iba-ibang intensyon. So, the following are the most common types of genre in the Bible. Mahiling narrative. Siyempre, istorya. Narrative po yan. Poetry. Yun, mahiling sa Song of Songs. Kaya minsan, hindi maintindihan. Songs of Songs yun, Yun. History. Yun. May mga history yun. Prophecy, yung pangangaral, pagpapahayag. Ebanghelyo, gospel. Yung laws, mahiling letters, yung St. Paul. And apocalyptic writings. Yan. So, iba-iba po yan. So at the same time, may sinasabi may historical and literary context. Ano ba pagkakaiba naman yan? The historical context tells us the time and background of the author and their audience. So kasi nang isinulat ang Bible, iba-iba po yan kung titingnan natin, why was the Genesis written? May mga yan why was ito importante sa simula, what makes the Genesis special? So yan importante, mga babasahin niya mga tugang o ganun po yan. So sino ba ang sumulat niyan? So para kanino ba yung sinulat niyan? Okay? So kanya-kanya po yan kasi even si St. Matthew, si St. Luke, may mga audience po yan. Okay, tatandaan po natin na sino ang kanilang sinusulatan. Tulad ni San Pablo, may sinusulatan siya. So, yan ang dapat tingnan natin. Kaya nga, the historical context tells us the time
and background of the author. Okay? During that time, nang isinusulat ni San Marcos ang Ebanghelyo, during that time, maikli lang po yan talagang pinakamaikli na Ebanghelyo, walang iba kundi si San Marcos. So po yung catechesis po yan ng panahon. Ano? So parang catechesis para sa mga early Christians. Na importante na pinapakilala si Kristo na anak ng Diyos, at siya tagapagligtas, So, mayroon pa nga doon sa St. Mark yung tinatawag na messianic secret. Yun, magsasabi ni Kristo nang tinanong nga, sino ako? Pagkatapos sabi ni Pedro, ikaw ang Kristo. Pagkatapos sasabihin ni Kristo, huwag mong ipagsabi. Ano yun? Kasi nga, may tinatawag yan, messianic secret. Yan. Kasi ayaw na ma-misinterpret. Yan naman talagang mahalaga dito. Kasi nga, ang nangyayari sa Bible ngayon, dahil sa iba-ibang mga pagkakasalin-salin, may pagbabasa, ini-interpret nila according to their own mindset. Hindi po yun. Dapat basahin natin mabuti. Tanda natin, sabi ko nga, the time and background of the author and their audience. So, here we may need to have the Bible dictionaries and, sabi nga, good commentaries. Mayroon akong libro nga, St. Jerome Bible Commentary. Yan, maganda po yan. Yan. Isa sa maganda yan na St. Jerome Bible Commentary. May komentaryo po yan. So, the literary context reminds us that the word gets its meaning within the verse in which it is found. A verse within the chapter within the book, and a book within the context of the whole Bible. So thus it is important that we consider the preceding and following verses of the specific verses we are reading. Yan po ang importante. So anyway, sana ako po ay nakapagtao sa Indo ng impormasyon manunungod nga sa pagbabasa ng Biblia. Pero importante mga tugang na isabuhay ta ang mensahe ng Biblia. Walang iba na tayo ay dapat magmahalan. Ang pinaka sabi natin buod ng Biblia, walang iba lang naman kundi mahal tayo ng Diyos. Okay? Yan po ang pinaka summary kung hapon. Ano ba ang Biblia? Yan ay aklat na kung saan dito paalam sa atin na tayong lahat ay mahal ng Diyos. Okay? Anyway, nagpapasalamat po ako sa technical at the same time sa item production. Ito po, Girari si Father Butch Bombasi, OP, nagsasabing, we are a blessing to one another. Remain and stay as a blessing. Bye-bye!